sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea! Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea! Everybody's healthy! Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. Dalawang kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Vigalandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Ridi Diladya, Barangay Tapete, Piñaranda, Legazpi City. Ay, una sa lahat, mayroon akong yung arthritis. Nalis na. Pangalawa, UTI ko, nag-ihin ako ng dugo, umiyak na ako mag-ihi. Diyos, nalis. Malakas sa katawan. Ano masasabi mo po sa mga nang-iintriga na binabayaran, promotion, intriga lang yan? Hindi yung promotion kasi ako nga gusto ko magnegosyo dahil napatunayan kong okay sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Mary po, Douglas Marindoke po. Dati po talagang hindi po ako makatungo. Araw-araw ko po pag-inom ng Rise Coffee po maling po ng aking bayawang. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Clarissa po. Clarissa, taga-saan po kayo? Taga-Calabang na po. Calabanga, Camarines Sur. Sino pong uminom ng ating Rise Coffee, Ma'am Clarissa? Lahat po kami. Bakit po kayo sumubok gumamit ng ating Rise Coffee Mix? Anong nararamdaman ni Mama mo? Ay, yung ano po kasi sa kamay, may bukol siya. Matagal na. Pinacheck up na yung sabi daw po, kailangan daw i-operahan. Tapos siyempre wala na sila, kaya inayaan lang po namin. Gaano nakalaki yung bukol? Medyo malaki-laki na rin. Anong nakita mong resulta ng pinainom niyo po ng Rise Coffee Mix? Lumait na yun. Ano pong may papabot mong
mensahe sa ating mga nakikinig? I-try rin ako yung para ko maramdaman din na yung nagbabag. And Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po, nagpapasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung sabi ng doktor nun, may sakit daw ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo tapos maga ako na inaantok gano'n, parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, Kabuhi, Camarines po. Mag-60 na ako. Madalas po kasi nangihina ang katawan ko eh. Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi. Siguro mga 6 times a day. Yan pong ano ko, diabetes ko, yan ang nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na ako masyado nangihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na halos every ako nag-ihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatean. Ang umayan, totoo yan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days pa lang dahil inom ko. Ang dami ang pagbabago sa nararamdaman ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yolanda Damasco po. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood, Umaabot po ba ng ilan ng yung blood pressure? 180/100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nanginig ako. Sumasakit ang ulo ko. Mamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang nararamdaman mo sa pag-inom mo ng Rice Coffee Mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inabot nito nang uminom na kayo ng ating Rice Coffee Mix? 140/90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumaba ang inyong pong blood pressure. Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng Rice Coffee Mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Brother Amasio po, San Pablo, Barangay Santa Ana. Malaki mong ginawa, nakapahinga po ang sakit ng paa ko. 4 years na po ako ganito, di nakakalakad. Kung ano-ano iniinom ko, mga resita ko, medyo nakaalis naman ngayon, nabalik na hindi ako nakakalakad ng ayos. Po, nagsimula na po magkaroon ng init yung paa ko, dati po parang may yelo. Ano masasabi mo sa mga nanloloko daw, nang buburaot, ma'am? Ay, Sige, hayaan ma'am. nyo na lang po sila, dahil hindi naman po sila ang nakakaranas ng paggaling eh. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kanya po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Ako po na nagtataas rin po ang ko, ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka dahihelo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Pokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ko po pwede sa yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Sinay Magda, Santa Cruz, Barangay Lapu-Lapu. Dito sa Marinduque.
Nanay, ano pong magandang naidulot na kayo po'y makainom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Napakarami talaga, Sir Vic. O, sige. Yung aking nasabi ko sa iyo na maitim, ngayon po hindi na. Malakas sa katawan. Hindi pa kinagugutom. Tapos ay yung hindi ako napapagdatulog dati. Sana yung hindi pa nakakainom ng rice coffee, sana bumili kayo at uminom kayo, lalo na yung may mga nararamdaman sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Iskayuba Remix. Yoho! Masaganang buhay, mga katagumpay. At syempre po naman, masagana naman ang mga ipinapaabot nating mga kwento ng ating mga kababayan, mga katropa na nanggaling pa sa iba't ibang panig ng kapuluan, iba't ibang mga karamdaman, pero iisa lang ang nilalaman ng kanilang naging karanasan, mga naging resulta sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Abay, talagang alive na alive ang ating mga kababayan na kung saan ramdam nila ang ginhawat mga pagbabago. Kaya tara nang sumabay, alamin ang iba pang mga detalyes, mga kwentong kagalingan ng ating mga katagumpay na nagkakaroon ng masaganang buhay. Abay, syempre po naman, tuloy-tuloy naman tayo sa ating programa. Uy, pinapaabot nga pala natin ang masaganang buhay. Maligayang pakikinig ang ating mga kababayang nakaantabay sa gawi po ng Catanduanes. Uy, dyan po naman sa Catanduanes. Abay, talagang meron na po kayong supply dyan, matagal na. Meron na po kayo dyan na mabibilhan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Ito po naman sa mga babanggitin po natin na mga bayan-bayan. Sa bayan po ng Bato, sa bayan po ng Pandan at sa Virac, Catanduanes. Diyan po naman sa Virac, Catanduanes, meron po kayo dyan na maaasahan na siyam na mga butika, pharmacy, drugstore na meron dyan sa inyong lugar. Kaya mga kaasa po kayo, simulan mo nang makainom dahil kung sakali man, abay talagang malaking ginhawa at mga magagandang pagbabago ang inyo pong mararamdaman. Anyway, binabati nga pala natin ang masaganang buhay. Maligayang pakikinig ang ating mga kababayan sa gawi po ng Aroroy, Masbate. Uy, sa mga Masbatenyo na naghahanap po ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, perfect combination ng pag-iinom ng mainit-init na herbal na kape at mainit-init na herbal na tsaa. Masarap ang kombinasyon ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Abay, may cancer cleansing effect ika nga.
nakakatunaw po yan na mga bukol-bukol, mga cyst, yung nilalaman ng ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Uy, sa mga taga Masbate, makakaasa po kayo, meron kayong maaasahan dyan na mabibilhan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa gawi po ng Aroroy, Masbate. Sa Aroroy, meron pong 5 mga butika, mga pharmacy, mga drugstore dyan sa inyong lugar. Sa Katayngan, Masbate, meron po kayo dyan na 3 mga butika na pwede kayo makabili ng ating Rice Herbal Coffee. At syempre po naman sa mga taga Kawayan, sa mga taga Dimasalang, sa sentro ng Masbate, sa syudad ng Masbate, meron kayong mabibilahan dyan na produkto natin na Rice Herbal Product sa Masbate City. Meron pong 9 na mga butika. At syempre pa sa Milagros, sa Placer, sa San Fernando at sa Uson. Uy, sa mga taga Sorsogon, masaganang buhay. Meron po kayo dyan mabibilhan na supply ng ating Rice Herbal Coffee. Dyan po naman sa Barcelona, Sorsogon. Meron naman po kayo dyan sa Bulan, Sorsogon. Meron pong 6 na mga butika dyan na makakabili po kayo ng ating Rice Herbal Products. Sa Bulusan, sa Kasiguran, abay magpasiguro na po kayo. Gawa ng mabilisan pong nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Kapag nagkakaubusan ng supply ng produkto natin dyan sa inyo po mga butika, abay indikasyon po yan na patuloy na pinagkakatiwalaan, patuloy na tinatangkilik at syempre pa patuloy na ginagamit at nire-rekomenda dahil merong mga pagbabagong nararamdaman sa mga naniniwala at nagtitiwala at umiinom ng ating Rice Herbal Products. Uy, paabutan natin ang masaganang buhay, maligayang pakikinig ang mga taga-Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Meron po kayo dyan na mabibilhan na supply na ating Rice Herbal Products sa Gubat, Sorsogon, sa mga taga-Erosin, sa Huban, sa Pilar, sa Preto Diaz at sa syudad ng Sorsogon. Abay, meron po kayo dyan na 12 mga sari-sari mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. At syempre, pasadaan din po naman natin ang ating mga kababayan sa gawi po ng Albay. Sa Albay Mabuhay, meron po kayo dyan supply ng ating Rice Herbal Coffee. Diyan pa naman sa Bakakay, sa Kamalig, sa Daraga at syempre pa sa Ginubatan. Ayan, tuloy-tuloy na tayo mga katropa, mga katagumpay. Uy, ano ang kwento nga pala ninyo sa ating produktong Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea? Sige, i-share mo na yan ang inyo pong kwento. Ang ating number, pwede kayong tumawag live na live. Ang ating number 0930-556-3294. Uy, sa mga taga Piuduran Albay na nakaantabay sa atin, abay, makakabili kayo ng ating produkto. Diyan pa naman sa Generics Pharmacy sa Piuduran Albay ng ating produkto. Uy, syempre po naman sa mga nakikinig po naman sa atin sa gawi po ng Central Luzon, masaganang buhay. Kuya Jigs, bakit kaya kapag kami bibili ng produkto po ninyo na Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, dito po kami sa Camarines Norte, abay inikot ko na, nilibot ko na, pinuntahan ko na po. Yung mga 23 mga butika dito, binilang ko pa po. Kuya Jigs, sabay-sabay na nagkakaubusan ng supply ng inyo pong produkto. Paano po kaya yan? Gustong gusto ko pa naman ang lasa ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 at ang pinaghalong timpla ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Gusto ko po sanang i-share sa iyo ang naging karanasan ko sa pag-iinom ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Meron po kasi akong bukol
dito po sa aking kaliwang pisngi. Ewan ko kung anong klaseng bukol po ito, basta na lang tumubo. Kasi po, Kuya Jigs, mahilig po akong titiris ng aking tagyawa. Kaya naman pala. Kaya naman pala ikay tinubuan ng bukol dyan, gawa ng tinitiris mo pala ang iyong mga tagyawat. Uy, saglit lang ha. Tapusin ko muna. Kuya Jigs, ay grabe talaga, parang santol po. Kalaki yung bukol na tumubo sa aking mukha. Saglit lang, may caller tayo sa ating linya. Pagbigyan natin ng ating caller. Hello, masaganang buhay. Hello. Hello po. Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Pwede po bang magtanong kung pwede po yung rice coffee sa Rayuma? Sa Rayuma, o sige, itry mo po sir, ano po, kasi marami na pong mga nagpapaabot ng kanilang mga paliwanag, pahayag, mga patotoo. Kaya nga itry mo, subukin, inumin, tuklasin. Kasi nga, ito pong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, hindi po yan tatalab kung hindi mo gagamitin, hindi mo iinumin, itry mo. Paano masasabing malalim, mababaw, masarap, malinam na, mapait, kung hindi mo susubukin? Ang pag-inom po nito ay 3 to 4 cups every day. 3 to 4 cups every day. Para sa gayon, cleansing muna sa bituka para gumanda ang sirkulasyon ng dugo sa katawan. Ano po? Try mo. Taga-sampu kayo. Taga-sampu kayo. Mindoro po. Sa Mindoro. O sige, meron na po tayo dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Saan po kayo dyan sa Mindoro? Sa San Jose Occidental. Ay, marami na tayong mga kababayan po natin dyan na tumatawag at nagpapaabot ng kanilang kwento ng kaigihanan. Sa Mindoro, ano po, Occidental o Oriental? Occidental po. O Occidental. Meron na po tayo dyan sa Abra de Ilog, sa Magsaysay. San Jose. Sa San Jose, meron po tayo dyan sa Golden Castle sa Mindoro, sa Kini Pharmacy, sa Sai Mercel Pharmacy, at sa Santos Sea Store. Meron na po dyan sa mga butika po ninyo. Ano po? Okay po. Okay, sige. Try mo ha. Mga 3 to 4 cups every day. Okay, maraming salamat. Kaya nga sabi nga natin mga katropa, abay subukin mo ang epekto ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1. Para sa gayon ikaw mismo makapagsasabi na rin ng epekto benepisyo sa iyong katawan. Kaya nga ito po ay talagang laganap na sa bawat mga probinsya, sa bawat mga bayan-bayan. Anyway, tapusin lang natin. Yung nagtitext sa atin na meron na po siyang bukol sa kanyang saglit lang ha. Maraming mga tumatawag sa ating number. Maraming salamat sa mga tumatawag. Hello, masaganang buhay. Hello. Hello. Yeah, masaganang buhay. Masaganang buhay. Sino po ito? Ay, ako po si Nanay Susan Asuncion. Nanay Susan Asuncion. Taga saan po kay Nanay Susan Asuncion? Dito po sa Dito Mabo, San Luis, Aurora. Sa Aurora ay sa Central Luzon. Ano po? Opo. Oo. Nanay, kayo po ba'y nakagamit na kainom na ng ating Rice Herbal Coffee from Aurora? Diyan po naman Central Luzon? Hindi pa po, kaya nga po magtatanong po ako kung meron na po dito sa amin. Ay opo ma'am, meron na po tayo dyan sa Baler, Aurora. Meron po tayo dyan 5 mga butika, pharmacy, drugstore. Saan po kayo dyan ma'am sa Aurora? Dito po sa San Luis. Sa San Luis, eto po ha. Sa Aurora, meron tayo dyan sa Baler, sa Grisan Drugstore, sa Lead Drugstore, yung butika ng bayan, sa Medwise Pharmacy, New Baler Drug and General Merchandise, at sa Premedics Pharmacy. Sa Santa Maria, meron po dyan sa ECG Street Mart, ma'am. Ano po? Opo, punta na lang po kayo doon. Dahil mabilisan kasi nagkakaubusan ng supply doon, ma'am. Dyan sa inyong lugar sa Baler, Aurora, ma'am. Ano po? Paano po ba ang pagbili noon? Kahon-kahon po ba?
Ay, depende. Mas mainam nga po, ma'am, itry mo yung isang karton. 1 box, ang laman po niyan ay 10 sachet. Mga 3 to 4 cups everyday ang pag-iinom po naman ninyan. Ano po? Sabayan mo ng ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea, ma'am. Ano po? Ha? Mura lang naman. Mura lang naman yung presyo ng ating Rice Herbal Coffee. 14-in-1 plus 1. Uy, saglit lang ha. So yung mga nagte-text po naman sa atin, maraming salamat. Natatabunan na po. Napakarami ng mga text messages dito sa ating number na 0930-556-3294. Alam niyo po, napakabilis ng oras. Ano po? Hindi ko na po nababanggit yung mga butika, yung pangalan ng mga pharmacy, mga drugstore. Gawa ng hindi na po natin pwedeng isa-isahin. Generalize na lang po natin sa bawat mga bayan, sa bawat mga lungsod, sa bawat mga probinsya, meron pong kanya-kanyang mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Dyan ha, meron na po dyan sa inyo pong mga butika. Anyway, para sa maliwanag at detalyadong pangalan ng mga butika, pwede po kayong mag-text or tumawag para ma-replyan naman po kayo sa 0920-929-6657. Ulitin ko po ha. 0920-929-6657. Uy, shout out natin sa mga taga Nueva Ecija. Masaganang buhay. Makakabili po kayo ng ating produkto na Rice Herbal Products. Diyan pa naman sa Nueva Ecija, sa Esguera, sa Gimba, sa Muñoz, sa Rizal at sa San Jose City. Sa Santo Domingo, Nueva Ecija. Sa Pangasinan, meron na rin po kayo dyan mabibilan sa Pangasinan, sa Santa Barbara at syempre pa sa Ordaneta City. Sa mga taga-Tarlac, nakikinig po naman sa atin sa mga taga-Tarlac, meron na po kayo dyan na mabibilhan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee sa Concepcion, Tarlac, sa Herona, Tarlac, sa La Paz, Batchoy, Tarlac, sa Panique, Tarlac, at sa siyudad ng Tarlac. Ito pong ating Rice Herbal Coffee, pwedeng-pwede po yan sa iba't ibang mga nararamdaman mo sa katawan. Pwede po itong ating Rice Herbal Coffee. Kaya nga para magkaalaman na, abay try nyo pong subukin. Inumin at matutuklasan nyo po ang masaganang epekto. Ito pong ating Rice Herbal Coffee, wala pong side effect, wala pong overdose. Kaya nga para magkaalaman na ng resulta, abay itry nyo po. Saglit lang. Hello, masaganang buhay. Hello. Opo, masaganang buhay. Sino po ito? Opo. Sino po ito? Pangasinan po. Pangasinan. O sige, ano pong ating katanungan from Pangasinan? Go ahead po. Yung tawa ko po. Ano po? Ha? Galing po sa doktor. Diyan po naman sa Pangasinan, meron po kayo dyan na mabibilhan sa Santa Barbara at sa Ordaneta City. Meron na po dyan. Ito po ang kwento ng ating mga kababayan na nakaranas ng kaginhawaan sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, 14-in-1 plus 1 at Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Toko, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po kasi yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi niyo po sa Malinaw, sa Libana. Po ako po na nagtatasa rin
patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom. Saglit lang pagbigyan natin ating caller. Hello, masaganang buhay po. Hello. Hello, masaganang buhay po. Apo, taga saan po kayo? Sa Pangasinan po, sa San Jacinto po. San Jacinto. Ano pong ating may paglilingkod from Pangasinan? Go ahead po. Ano ko pala yung asawa ko kasi sumasakit po yung puson. Gusto kong bumili po ng rice coffee. I-try nyo po. Meron na po tayo dyan sa Pangasinan. Meron na po dyan. Pwede po kayong pumunta at bumili. Ano po? Mas mainam, sabayan nyo po ng Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Dyan po sa Pangasinan, meron na po dyan. Punta po, saglit lang. Meron na po dyan sa Santa Barbara sa Johannes Pharmacy. Ano po? Sa Ordaneta, Pangasinan, sa DZA1 92.1 sa OKFM, sa Parmasya Ordaneta at sa The Best FM 104.1 sa mga radio station dyan po sa Ordaneta City, sir. Ano po? Ha? Sa San Jacinto po. Basta yung tatlo yung binanggit ko lang na mga butika, Santa Barbara puntahan mo kasi nga mabilisan pong nagkakaubusan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee. Ano po? Opo. Oo, sa St. Johannes Pharmacy, sa DZA1 92.1 OKFM, sa The Best 104.1 FM at sa Parmasya Urdaneta. Ano po? Ha? Okay, kasi sige. Nakikinig po ako sa sa Energy FM. Hindi ako nakikinig. Opo, lagi po kayo makinig kasi ito po yung nyo po, kaya tumawag po ako. Opo, live po tayo lagi. Ano po? Lagi po kayo makinig para marami kayong matutunan, maintindihan. Ano po? Ha? Sige, maraming salamat. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Rosel Naval po, Lapu-Lapu, Pantayan Ditik, Santa Cruz, Marinduque. Noong una po ay lagi pong nakirot ang bibig ko. Kung nahirapan ako maghinga, nasakit itong mga binti ko, baywang, ang likod ko po. Yun, maganda na po ang pakiramdam ko po. Sa mga nakikinig po na lahat ng taga rin dito sa Marinduque, ay mag-inom na po kayo at masarap po ang lasa at wala pong side effect. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. 36 ay lagi po nanakit po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung nanakit po na aking balakang, halos hindi po ako makatayo, makaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong pananakit. Ay tagang pagtigbo sa gasolix agad po ng Red COVID. Apat na pa lang po, naranasan po agad. Yun po tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Bakit nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo? Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay mga kapagpatuloy po na ang risk ko po tunay na kapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po, nagpapasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung sabi ng doktor nun, may pakita ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n, parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako, Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nagtry nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman, sinisipon po ako, gano'n. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagulin. Saglit lang, may tawag na tayo. Hello, masaganang buhay. Hello? Hello? Yeah, masaganang buhay. Sino po ito? Masaganang buhay.
Opo, sino po ito? Sino po ito? Sabi ko po ng ginabatan. Sa Ginobatan. Ma'am, kayo po ba'y nakainom na ng ating rice herbal coffee from Ginobatan Albay? Opo, sir. Ma'am, saglit. Ma'am, saglit lang. Ma'am, pwede niyo po bang pakihinaan ang monitor ng iyong radyo kasi hindi tayo magkakaintindihan? Ano po? Ha? O, sige, from Ginobatan Albay. Ayan. Ma'am, patayin mo na lang kaya iyan kasi hindi tayo magkairinigan. Ha? Ayun, very good. O, ayan ha. Malinaw na. Ano po? Ha? Maraming salamat, ma'am. Ano pong pangalan niyo po ulit, ma'am? Florenda Publico po. Si Florenda Publico. Tama po. Opo. Ayun. Saan ka dyan sa Ginobatan? Lagi ako dyan sa Ginobatan sa Inamnan Grande. Ha? Sa Kibongbongan. Ayun. O, di ba may mga resort dyan? Paliguan, mga swimming pool? Ha? Mayroon. Oh, sabi na. Lagi akong napunta dyan sa Inamnan Grande. Dyan pa naman sa Morera, Ginobatan Albay. O sige. Ma'am, ano naman ang magandang naitulong sa iyo sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Ginobatan Albay, Bicol? Dati po, magsasakit yung mga paa ko, yung mga kasukasuan ko, tsaka parang yung, kasi po sabi ng doktor, may ano daw ako yung sa bato. Kasi yung sakit po ako sa, may nagbabara po yung puso ko, tsaka may ulcer ako. Nanguminom po ako ng rice coffee, kumanda po yung pakiramdam ko. Kaso ngayon po, kasi lockdown nga, di ba, nagkaroon ng COVID. Hindi na po ako nakakapagbili. Kung minsan yung paminsan-minsan na lang po, naka 20 bucks na ako. Naka 20 bucks ka na? Opo. Ayun, ang galing mo naman ha. So ngayon, paano mo iniinom po ang ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Ginobatan Albay, ma'am? Ay, minsan po, isang araw, 2 beses o kaya 3, kung minsan. Kung minsan, na lang, isang beses na lang sa umaga, tapos wala na, hindi na ako uminom paggabi. Hindi ka na nainom, okay. Mga ilang araw o linggo mo, ma'am? Mga ilang araw o linggo mo napansin, naramdaman na may unti-unting improvement sa iyong katawan, ma'am? Yung pag 2 linggo. 2 linggo? Oo. Anong yung mga nagbabago habang dumarating ang 2 linggo yan, ma'am? Anong mga nagbabago? Yung pag-ihi ko po, gumagaling yung umaano na yung pag-ihi ko. Dati masakit yung puson ko pag umiihi ako. Ngayon po, magaling na. Sa pag-iihi, unang-una napansin mo, dati talagang problemado ka sa pag-iihi, ano po? Oo, kung minsan po, ang isang gabi, isang beses lang akong umuwi. Ngayon po, nang uminom ako ng rice coffee, mga 3 beses na, 4 po. 4 hanggang na. umaga na yung... Ayun, ano pa? Ano pang sunod na nangyari? Doon sa sabi mo pong sakit sa puso, ano bang nararamdaman kapag may sakit sa puso? Nagbabara? Mahirap po, mahirap po maghinga. And then? Pag lumakalakad ka, napapagod ka agad. Ang magpaghinga mo, mahirap. Kinakapos ka na paghinga? Opo. O kumusta na yung paghinga mo nang makainom ka ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Okay na po. Gumaling na po. Medyo, kaso po minsan nga po, hindi nakakabili. Opo. Kasi alam mo na naman natin yung ngayon. Yung pagbabara mo, ma'am, yung pagbabara, anong nangyari na sa pagbabara sa sirkulasyon mo? Anong nangyari? Okay na, parang nakakahinga na po ng maluwag. Ayun. O yung sakit sa bato mo, sabi mo baga may sakit ka sa bato, anong nangyari naman? Yun nga, pero minsan sumasakit pa rin. Pero ngayon talagang parang nabawasan ng kalahati. Opo. Kumusta na pagtulog mo? Okay na po. Dati, magising akong alas 12, hanggang alas 3 na ako nakakatulog. Pero nung uminom ka ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, kamusta tulog mo? Okay na po siya. Nakapikit ka na natutulog? Natural. Nakakapikit. Ayun. O sa pagkain naman, anong nangyari sa pagkain mo? Magano o masiba? Masiba. Tama yan, masiba na, no? Di ba? Sabi nga baga natin, malaking, ayan, napaputuloy, masiba na. So, ibig sabihin, nakakapagpagana sa pagkain. Ano po? Opo.
Oh, dati nakikinig ka lang sa aking programa pero ngayon tumawag ka, ikaw na rin ang nagpapatotoo ng ipong kagalingan sa iyong katawan. Ano po? Opo, kaya Oo. yung mga nakikinig po sa dapat bumili na rin sila ng rice coffee para kung ano ang sakit nila, para magkumaling sila kahit papaano. Pero Ayun. huwag yung katalimutan ng ating Panginoon. Tama po kayo dyan, yung panalangin. Oh, iniisip 20 boxes. Ay, baka may side effect yun. Yung mga, alam mo ba mga artista, mga maaarte, anong side effect yun? Baka may side effect yun. Oh, ikaw, 20 bucks, anong nangyaring side effect sa katawan mo? Wala. Yung gumaling na, maayos na. Yung mga yung paa ko, yung lalo yung sumasakit. Oh, Ngayon, okay na siya. nakakalakad ka na. Opo, dati, kasi talaga lalo ko pa nakaapakan ng maliliit na yung bato ba? Kahit nakachinilas ka. Yan, pag nakaapak ka ng sakit-sakit. Ang sakit-sakit. Para Oh. kang maisip. Oo. Oh, baka iniisip na, alam mo, maraming mga haka-haka. Binabayaran niya ni Kuya Jigs. Yung mga tumatawag, mga bayaran daw na mga tumatawag. Ano masasabi mo sa mga bayaran daw kayo? Ay, nako, hindi pa nga kita nakikita pa. Paano mo ako mababayaran? Oo nga. O, kapag nakita mo ako, anong gagawin mo sa akin? Ay, wala. Magpapasalamat. Ayun, oo. Una-una magpapasalamat tayo kay Papa God, di ba? Kay Lord Jesus. Kasi tayo ginamit ng instrumento. O, lagi akong napunta dyan sa Maipon, Ginubatan, Albay. Di ba? Oh, napunta ako dyan sa iba-ibang lugar. Dyan sa lugar sa Travisia, sa Ginubatan. Oh, ako'y taong NPA, no permanent address, ma'am. Ay, naputol. Yun ha. Ayan na. Kaya magtataka kayo po, mga katropa, si Kuya Jigs kahit saan lugar nakakapunta. Ako kayo'y layas. Alam ko ang mga, sabi nga natin, mga rota kung saan-saan. Abay talagang sabi nga natin, inaabot natin yung ating mga kababayan, pinapaliwanagan kung paano makakatulong ang ating produktong Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea. O ayan ha, kung gusto niyo naman, meron naman tayong pampakinis, pampaputi ng kutis. Kung ang inyo pong kutis ay kutis ng kalabaw, abay magiging balat sibuyas yan. Kikinis puputi sa isa nating produkto na kung saan abay talagang marami na ang mga nakasubok na rin. Ano po itong sabon na talagang ito po yung ginagamit ng mga artistahin at talagang napatunayan nila na talagang nakapagpapakinis, nakapagpapaputi ng cuties. Eto na naman ang produkto natin. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. Dalawang kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral de Galandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. Dalawang kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral de Galandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps.
Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, muamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. O ayan, narinig pa naman ninyo mga katropa, mga katagumpay. Meron tayong bagong produkto. Abay, kung paano nalinis yung internal organs ng iyong katawan na ayos ang timplada ng iyong pakiramdam. Wala pong mga aray-aray. Wala pong mga pahirap dyan sa iyong katawan. Syempre this time, pampakinis, pampaputi, pampaganda na naman. Para sa mga taong siyempre nga, abay naglala yung kuminis pumuti. O nanay, ako'y natatawa sa inyo. Si nanay or si ate, abay kapag walang ginagawa, napunta ng sentro, bumibili ng chemical astringent. Abay sa kagustuhang gumanda, pumuti ang kanyang kutis. Ang ginagawa, koskos dito, koskos doon. Ano ang nangyayari? Alam nyo po ba kung kayo po'y panay-panay koskos ng mga astringent? May astringent 1, 2, and 3. Abay talaga naman pong sabi nga natin, ang astringent ay nakapagpapanipis po yan ng kutis. Kaya nga mapapansin mo, hindi pantay ang kanyang kulay ng kanyang muka. Ang muka ang pisngi, ang noo maputing-maputi, pero pagdating sa tainga, pagdating sa leeg, abay talaga naman pong nagiging 101 Dalmatian. Nagkakaroon ng mga pekas-pekas na yan. Nagkakaroon ng tinatawag na para po bang na sunburn. O yung mga naligo dyan sa dagat. Ganun po ang resulta. Anang pag nasusunog ang balat sa kagustuhang kuminis pumuti. So dito mga katropa, mga katagumpay, meron tayong bagong produkto naman. Walang kasing tamis ang idadala sa inyo, ang gagawin sa inyo ng ating Kahamis Fresh Organic Soap. Abay, nakakatanggal yan ng mukha. Nakakatanggal yan ng mga pekas-pekas sa mga mukha, yung mga whiteheads, yung mga blackheads, yung mga peklat, na napag-iwanan. Kaya nga kung gusto niyo pong maging pantay puti ang inyong kutis, itry nyo po ang pagsasabon ng Kahamis Fresh Organic Soap. Abay, tamang-tama po yan sa mga dark spot. Ano po ang taglay? Ito po'y organic, wala pong chemical. Yung po namang Kojic Soap, wala po yung chemicals. At lalong-lalo na, wala po yung chemical. Yung glutathione, all natural ika nga, organic, kaya nga po organic. Itry mo. Ayan ay nagpapakinis, nagpapaputi ng kutis. At bukod dyan, meron naman po tayo yung ating
Rise Extreme Herbal Juice Drink. Ito yung tinaguraan nating Diyos Mio. Ayan, ang inuming nakapagpapaganda ng sirkulasyon ng cleansing sa katawan. Diyos Mio. Ayun na. Anong ibig sabihin ng Diyos Mio? Abay, alam nyo po ba? Napakaraming lamang ingredients. Sa isang sachet pa lang, abay talagang boundary na po kayo sa pag-iinom dahil 25 raw ingredients. 25 organic ingredients ang nariyan sa ating Rise Extreme Herbal Juice Drink. Kung tawagin ko po'y Diyos Mio, abay talaga naman pong todo-todo ang pagpapalakas ng iyong resistensya. At syempre po naman, meron naman tayong Rise Herbal Iced Tea. Abay talagang ito pong Rice Herbal Iced Tea. Abay itong tinatawag natin na Diyos Kuday. Pampabuhay. O ayan na. Pampabuhay ng sirkulasyon, pantunaw. Pantunaw ng mga bukol-bukol, mga cyst, mga tumor sa iyong katawan na may anti-cancer properties. Itong ating Rice Herbal 3-in-1 Hot Tea at Rice Herbal 3-in-1 Iced Tea. So ibig sabihin, meron tayong mainit na tsaa. Meron naman tayong sa malamig na tsaa. Abay, marami kayong pagpipili. Ano na po? O sige, saglit lang ha. Anyway, ito pong ating produkto, mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Saglit lang ha. Uy, syempre pa, i-acknowledge natin kung saan kayo makakabili ng ating produkto. Sa Calabar Zone, sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal area. Meron pa kayong mabibilan dyan sa Batangas. Abay, sa mga taga Batangas, punta po kayo dyan sa inyo pong bayan. Meron pong mga butika, pharmacy, drugstore. Dyan pa naman sa Agoncillo, sa Alitagtag, Kaway-Kaway sa mga taga Batangas, sa mga taga Balayan, Batangas, sa mga taga Bawan, Batangas. Meron po kayo dyan na 13 mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Sa Calaca, Batangas, meron na po kayo dyan na mabibilahanan. Sa Cuenca, Batangas, sa Ibaan, sa Lemery, Batangas, sa Lipa City, Batangas, sa Mabini, sa Malbar. Ito po yung mga binabanggit kong mga bayan-bayan. May kanya-kanya po yung mga respective na mga butika, mga pharmacy. Kung sakali man, wag agad po kayong mawalan gana. Kung sakali nagsabi ang tinder na wala, abay punta po kayo sa iba pang mga butika kasi marami po dyan na supply. Sa Padre Garcia, sa Mataas na Kahoy, sa Rosario, Batangas, sa San Jose, San Juan, San Pascual, Santo Tomas, at sa Tanawan. Uy, sa mga taga Laguna, meron po kayo dyan mabibilhan ng supply ng ating Rice Herbal Coffee at 14-in-1 plus 1 sa Alaminos, sa Binyan, sa Cabuyao, sa Calamba, Los Baños, San Pablo, San Pedro, at syempre sa Santa Rosa. Uy, hindi ko na po naiisa-isa yung mga butika, yung mga pangalan ng mga butika pharmacy. Ano po? Pwede lang po kayo makipag-ugnayan sa cellphone number na 0920-929-6657. Iisa-isa po niya yung talaan ng mga butika, pharmacy, mga drugstore. Kasi nga, napakabilis ng oras. Alam nyo po kung lagi-laging nakikinig kayo dyan, binabaliwalan nyo lang pong ating programa. Abay, oras na para magdesisyon dahil napakabilis ng oras, ng araw, ng linggo, ng buwan.
malapit na naman ang katapusan ng taon. Sana kung kayo po'y nakikipagsabayan na sa atin sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1 at Rice Herbal 3 in 1 hot tea, abay sabay-sabay nyo rin pong maramdaman ang masaganang pagbabago sa iyong katawan. Kaya nga itry mo na sa mas lalong madaling panahon itong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1. Walang halong pag-aalinlangan ang kinakailangan para nyo pong makamtan ang inaasam-asam mong kagalingan. Pero unahin po naman natin, bago pa naman kayo uminom nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, ang pinakamabagsik at matindi at pinakamatibay na gamot ay sa pamamagitan ng panalangin, ang pagbabilik loob sa ating pong may kapal. Dahil ang ating produkto ay instrumento para makamit, instrumento pisikal para makamit-makamtan ang inaasahan nyo pong kagalingan. O sige napakabilis ng oras. I-reply ko na lang po yung mga nagte-text po sa atin sa ating number na 0930-556-3294 at 0920-929-6657. At syempre ang ating mga kababayan, ang ating mga kapatid sa pananampalataya at kapatid sa pag-asam ng kagalingan, taong bayan na po mismo ang nagdesisyon na sila po'y sumubok na gumamit at uminom at naramdaman nila ang kagaanan sa katawan. I-try mo sa mas lalong madaling panahon. Isipin mo na ika'y gagaling. Alisin mo ang pag-aalinlangan. Desisyon, diskarte na ang kailangan sa panahon ng mga lumalaganap na iba't ibang mga karamdaman. O paano po yan? Kasama po natin sa technical side si Engineer Jonathan Lopez at syempre pa si Engineer Ferdy Losada. Ako pa naman si Kuya Jigs, masaganang boy. Eto ang ebidensya na marami na tayong mga natulungan, mga taong naniwala at nagsampalataya. At syempre pa, uminom ng ating produkto. Ako po si Kuya Jigs, masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! I love you! Bye-bye! Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po, nagpapasaraw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang bukong ko at saka yung sabi ng doktor nun, may sakit daw ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Alis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n, parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ronald po, Tanawan, Batangas po. Bali nung sa Makati pa po ako nagtrabaho as call center agent po, hindi po ako nakakatulog during ng day off ko po. Meron po akong kakilala noon na nag-recommend sa akin ng Rice Coffee. Oo. Yun lang po yung nagpapatulog sa akin baliktad nga. Akala ko yung kape na hindi magpapatulog. Nagpapatulog po ako. Yun lang po yung nagpapatulog sa akin. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Sinay Magda, Santa Cruz, Barangay Lapu-Lapu, dito sa Marinduque. Sanay ano pong magandang naidulot na kayo po'y makainom ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Napakarami talaga, Sir Vic. O, sige. Yung aking nasabi ko sa iyo na maitim, ngayon po hindi na. Malakas sa katawan, hindi pa kinagugutom, tapos ay yung hindi ako napapagkatulog dati. Sana yung hindi pa nakakainom ng rice coffee, sana bumili kayo at uminom kayo, lalo na yung may mga nararamdaman sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kaindang po ng Pakaskasan, Marinduque. Ay ako po ay masakit ang tuhod, maga at saka
ko daw po ay may sa bato. Ay ngayon po ay ba ko na kumain at saka po maigi na yung aking tuhod. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang una mong naramdaman pag inom ng Rice Herbal Coffee araw-araw? Naging regular yung pag-CR ko kasi hindi ako regular mag-CR. Lagi ako pinagpapawisan kasi hindi naman ako dati pinagpapawisan. Tapos maganda na po yung administration ko. Kanti na lang yung sakit sa dede ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang review po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Kasi po meron po kumisibot-sibot sa malapit po sa bato ko. Tapos po siya po akong diabetes. Na uminom po ako ng Rice Coffee Mix nyo, nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakakaapat na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ronald po, Tanawan, Batangas po. Bali nung sa Makati pa po ako nagtrabaho as call center agent po, hindi po ako nakakatulog pagka during ng day off ko po. Meron po akong kakilala noon na nag-recommend sa akin ng Rice Coffee. Yun lang po yung nagpapatulog sa akin baliktad nga, akala ko yung kape na hindi magpapatulog, napapatulog po ako. Yun lang po yung nagpapatulog sa akin. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namumunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar.
marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako. Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nagtry nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala pa akong nararamdaman. Sinisipon po ako, ganun. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin. Sa mga nakikinig po, subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Si President Lodi para sa Rice Coffee. Sa panahon ngayon na maraming problema ang bayan, meron dapat kayong panangga. Ito, mag-inom ka ng rice coffee. Ilang beses ko sinabi sa'yo, itong rice coffee, 14 in 1 plus 1, ito ang magligtas sa'yo sa high blood. Ito na ang kapeng i-recommenda ko sa inyo. Bilang Pangulo ninyo, hindi pa ako nag-endorse ng ganyan. Walang bayad dito. Rice coffee any time of the day for a healthy family. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix, 14 in 1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Radyo masaganang buhay sa ating mga kabarangay, sa ating mga kababayan, sa ating mga katagumpay. Abay, sunod-sunod na naman ang arangkada kahit nga ang ating butihing presidente, si President Lodi, abay napapabilib sa epekto benepisyo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya nga sa mga nakaantabay, nakikinig po naman sa atin sa anumang alinmang dako ng kapuluan, Luzon, Visayas at Mindanao. Abay patuloy na lumalaganap, kumakalat ang benepisyo ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Abay palayo na ng palayo ang nararating nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Hindi lang dito sa Kabikulan nagmumula, abay patuloy pa rin pong tinatangkilik ng ating mga kababayan dahil naranasan, nakita nila ang masaganang ebidensyang dumadaloy sa kanilang katawan. Anyway, i-acknowledge ko muna yung mga lugar, mga pangalan ng mga butika, pharmacy, mga drugstore na talagang nakipagsasabayan na rin. Nakikipagsabayan na rin sa paggamit, pag-order at pagbibenta nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Uy, siya nga pala, shout out sa mga taga Tanhay City, Negros Oriental. Abay, talagang palayo na ng palayo mula sa Kabikulan, nagmula. Abay, nararating na po ang Negros Oriental. Makakabili na po kayo dyan sa City Pro Pharmacy, sa Sibulan, Negros Oriental, sa Dexan Pharmacy, sa 777 Pharmacy, sa Dumaguete City, Negros Oriental. Abay, sa Dumaguete na dumadayo na mula sa Kabikulan. Nasa Dumaguete City, Negros Oriental na po ang Rice Herbal Coffee sa JBS
JBZ Central Drugstore, sa EB Pharmacy, sa T-City Drugstore at sa Pills Express Pharmacy. Abay, iniisa-isa na po natin. We are proud to say na talagang kahit nga ibang lugar na ay tinatangkilik na rin ang ating Rice Herbal Products. Diyan pa naman sa Gihulngan, Negros Oriental, sa Gihulngan City, Negros Oriental, sa 100 Pharmacy, sa Butika Irene Santa Ana, sa San Carlos City, Negros Oriental, sa James Pharmacy at sa BSN Pharmacy sa Bacolod City. Diyan po naman sa Farmacia Juarez. Abay, talagang patuloy na lumalaganap, kumakalat na ang benepisyo ng ating mga kabarangay, ng ating mga katagumpay na naghahanap na nitong ating Rice Herbal Coffee. Sa Bai City, Negros Oriental, makakabili na po kayo dyan sa System Pharmacy, sa Butika VLZ, Santa Catalina, Negros Oriental, sa Yours Pharmacy, sa Bayawan, Negros Oriental, sa Flor de Lis Pharmacy, sa Drug Haven Pharmacy, at sa Sambuanguita, Negros Oriental, sa Dance Pharmacy. Abay, ina-acknowledge ko na. Abay, ito po'y ebidensya na kung saan kahit nasa parte po ng Occidental Mindoro na rin, patuloy na nagkakaubusan ng Rice Herbal Products. I-acknowledge ko na rin, abay, nabubulol tayo ngayon na po. Medyo merong nag-iisip sa atin. And of course, available na po dyan sa Valladolid, Negros Occidental, sa Butika Fred, San Enrique, Negros Occidental, sa Ebenes Pharmacy, La Carlota City, Negros Occidental, sa PJE Pharmacy. Saglit lang, may caller tayo. Pagbigyan natin ng ating mga suki. Baka merong mga share sila sa ating kwento. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello, masaganang buhay. Hello. Yun na. Opo, tama po ang number na inyo pong tinatawagan, dinadayal sa 0930-556-3294. And of course, pwede rin po kayong tumawag sa delivery number sa 0920-929-6657. Sa Hinigaran, Negros Occidental, sa JRBB Pharmacy, sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Abay, talagang malayo na ang nararating at napakalayo na nang napupuntahan ng ating mga kababayan na mga nagnanais na rin pong maging matagumpay sa kanilang kalusugan. Etong ating Rice Herbal Coffee, we available na po dyan sa Kabangkalan City, Negros Occidental, sa Glens Pharmacy, sa Jascon Drugstore, sa Medblast Pharmacy, Simone Pharmacy, at sa Little Flower Drugstore. Abay, ito pong mga binabanggit natin na mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, abay, indikasyon na nagkakaisa na yung mga butika, mga pharmacy, mga drugstore na epektibo ang ating Rice Herbal Coffee, na kung saan abay, marami na pong mga nagre-rekomenda ng kanilang mga kamag-anak, mga kapamilya, mga kaibigan, mga kakilala, mga kapatid, kahit nga doon sa gawin ng Visayas region, na kung saan patuloy na marami ang umu-order ng ating Rice Herbal Products. Opo, tama po ang number ng itong tinatawagan, 0930-556-3294. Uy, shout out na rin natin sa mga taga Iloilo City, sa New Mesa Drugstore, sa
sa Easy Store, Asayans Tia. And of course, meron pa rin po sa San Jose Antique, sa RX Connect Pharmacy, Abapo Pharmacy, si Balom Antique, sa Red J Pharmacy, sa Luares Bogasong Antique, sa Bacosa Family Pharmacy, sa Tobias Fournier Antique, dyan sa BAC Pharmacy. Kuya Jigs, yan na pong Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 and 1 hot tea, ang aking inirekomenda sa aking nanay dahil nagkaroon po siya ng migraine sa hindi inaasahan. Nang narinig ko ang nyo pong programa, sumubok po ko gumamit ng nyo pong Rice Herbal Coffee. Salamat Kuya Jigs, pagkalipas ng 5 araw na tuloy-tuloy na pag-inom ng Rice Coffee, abay maayos na ang pakiramdam. Pagbibigyan natin. Hello, masaganang buhay. Yeah, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Pangasinan po. Taga Pangasinan. Ano pong ating may paglilingkod from Pangasinan, ma'am? Go ahead po. Hello? Ayan, anyway, maraming salamat sa mga nakaantabay nakikinig po naman sa atin. Sa Pangasinan, meron na po kayo dyan na mabibilhan itong ating supply na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya nga samantalahin dahil abay talagang malayo na po ang nararating nitong ating produkto na Rice Herbal Products. Kaya nga wag na pong paligpasin sa mga kababayan po naman natin kung ano po mga nararamdaman mo sa katawan mo. Abay sa panahon po ngayon na matindi na naman ang pag-uulan-ulan, kinakailangan palakasin ang ating resistensya. Dahil sa pagpapalakas ng resistensya, abay protektodo po kayo sa iba't ibang mga nararamdaman. Uy, tama-tama po yan. Ano mang mga nararamdaman mo. Anyway, sa mga bata, pwede rin po itong ating Rice Herbal Coffee. Anyway, nais nating ipaliwanag na itong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, abay kahit anong oras, basta feel po ninyo na gusto nyo po sa pakiramdam, gusto nyo pong uminom ng mainit-init na inuming herbal na kape, abay subukin mo na ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. And ang pag-inom po naman ito, mga 3 to 4 cups every day para mas lalo pong masatisfy po ninyo. Kaya nga, abay itong ating produkto, ito po ay tested, trusted, and proven ng ating mga napakaraming mga kababayan na nagsasabi ng kanilang nararamdaman. Uy, ikaw, ano ang share mo? Ano ang kwento mo? Meron ka po bang katanungan? Abay, tawag na po at ating pag-usapan ang mainam na alternatibong solusyon sa inyo pong mga problema sa pangangatawan sa 0930-556-3294. Kaya nga, ito pong ating produkto, abay marami na po tayo mga nakakapagsabi ng kanilang benepisyong nararamdaman, epekto sa katawan at maging sa kanilang kalusugan. Kaya nga wala po itong pinipiling edad hanggat meron pang supply na natitira. Dahil marami po ang mga nag-o-order, abay patunay laang yan sa mga lagi nating mga binabanggit na mga pangalan ng bagong tatag, bagong order ng ating mga kababayan nasa iba't ibang panig ng kapuluan na nagkakaisa ang benepisyo ng ating Rice Herbal Products. And of course, bukod sa ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, meron pa tayong isang magandang produkto na pwede nyo pong masubukan at malaman yung epekto benepisyo, yung ating Rice Extreme Herbal Juice Drink, Rice Herbal 3 and 1 Hot Tea at Rice Herbal Iced Tea.
na kung saan makakatulong po naman ninyo, maaasahan po naman ninyo sa mga iba't ibang mga nararamdamanan. Uy, masaganang buhay! Shout out na rin natin ang lahat ng mga nakaantabay sa ating programa, lalong-lalo na yung mga nakatutok sa ating programa dyan mo sa mga taga Barangay Lusok, Santa Cruz, Marinduque. Galing kay Mary Jane Diaz na nakaantabay, nakikinig sa ating programa. Anyway, ito pong dahilan ng patuloy na pagkaubos nitong ating supply ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 ang kabi-kabila ang mga order ng ating mga kababayan. Kaya nga lagi natin na pong binabanggitan na marami na naman ang nagkaka-interes ng ating produkto. Uy, dyan nga pala sa San Jose Antique, meron na po kayong mabibilhan dyan na Rice Herbal Products sa Tibiao Drug, sa KTS Pharmacy, sa Miaugao Iloilo, sa Farmacia Elna, sa Tibawan Iloilo. Meron na rin po dyan sa KTS Pharmacy, sa Hamtik Antique, sa Gamot Publiko at sa DM Pharmacy, sa Tigbawan Iloilo, sa Butika Carmen. And of course, meron naman pong bagong order ng ating mga kababayan na talagang pinapakyaw na itong ating Rice Herbal Products. Uy, dyan nga pala sa gawi po ng Dumangas, Iloilo. Meron na po dyan sa Metro Dumangas Multipurpose Cooperative, sa Farmacia 2, sa Banate, Iloilo, sa Jorge Pharmacy, Anilao, Iloilo, sa Jam Pharmacy, sa Barotac Nuevo, Iloilo. Meron na po dyan sa Avi and Ayasi Pharmacy, MGM Pharmacy, sa Josa Pharmacy, Cliniva Drugstore, sa Raga, Iloilo, sa Divine Provider Pharmacy, Leganes, Iloilo, sa Farmacia Fortuna. Abay, ito pong mga binabanggit nating mga kabayanan, ito pong mga probinsya, ito po yung mga lungsod na talagang sabay-sabay ding nag-order. Kaya nga, abay, wag na po kayong pahuhuli dahil patuloy na nagkakaubusan ng supply dahil malawak na po ang nag-o-order, malawak na po ang nararating ng mga nag-o-order at dinideliveran po natin ng ating produkto na Rice Herbal Products. Kaya nga anumang mga aberya, anumang mga diferensya, meron na po kayong makakasiguro katuwang po ninyo sa pagpapalakas ng resistensya ang pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee. Anyway, para sa iba pang mga detalles, pwede kayong makipag-ugnayan sa 0920-929-6657. Lagi nating sinasabi, anumang mga nararamdaman mo sa katawanan, abay, Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 ang katuwang mo sa pagpapalakas ng inyong pong resistensya. Ako po naman ang inyong lingkod, si Baby Armalite, na laging ratsyada sa mga kwentong patotoo ng mga kabarangay kababayan po nating nagbago ang kanilang kalusugan. Maligayang pakikinig. Maraming salamat. Bye-bye! Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa edad mong 75 years old, ano po bang mga health problems? High blood. Umaabot po ba ng ilan ng iyong blood pressure? 180/100. Anong nararamdaman mo na niyan? Nanginig ako. Sumasakit ang ulo ko. Mamanhid ang ang paa. Naka 60 boxes na pala kayo. Ano ang nararamdaman mo sa pag-inom mo
mo ng Rice Coffee Mix? Mabuti. High blood po ninyo. Ilan na pong inabot nito nang uminom na kayo ng ating Rice Coffee Mix? 140/90. Mga ilang araw mo naramdaman, bumaba ang inyong pong blood pressure? Isang linggo. O kumusta na pagtulog mo nang nakainom ka ng Rice Coffee Mix? Mabuti ang pagtulog. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 + 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Sonpa Igualdad po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niya. Narinig po namin sa radyo yan. Sabi ko, try natin yun. Yan po bagang tulak po garo permi akong magtabag. Permi nasakitan akong mag... So po kanya minsan mga 2 days po, di ako nakakaon. Kung yan, magayo ang pag-ano po, pag-asa po kayong pagmata ko. Yun na po ang namamatay ko, na ako kaya nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinyos niya ako. Sagot po na yaong pang-rice coffee mix, yaong pa kami dyan. Sa mga paraan tabay, try mo na nindo. Ang aning manamitan manindo ang siram ng rice coffee mix at din ang epekto sa buhay nindo kung ano. Kami talaga, subok na. Naman, isa kataraid mo sa Igualdad, rice coffee mix man siya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Toko, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po kasi yung mga papo. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice.